Hello, I'm Nathan and welcome to Genknown tutorial. Kung bago ka pa lang rito ay huwag mong kakalimutan mag-like, share, subscribe at i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong YouTube tutorials natin. Okay, at kung hindi nyo pa napapanood ang number 23 ay ilalagay ko na lang yung link sa ating description box. Sa ating number 25, ang pinapahanap ay ang area ng ating cross na nakapaloob sa bilog. Ang radius daw ng ating bilog ay R. At binigay dito ang description ng ating cross na square surmounted by 4 equal rectangle, okay? So, ang area ng ating cross ay area cross is equal to, ang area nitong square ay x squared plus ang area ng rectangle, x multiply by y, dahil apat yan, 1, 2, 3, 4, ay equal to 4xy. Sa part na to ay magpro-project tayo ng right triangle gamit ang radius na kung saan nag-meet yung center at yung meeting point between the two object na cross at ang bilog. Ito ay right triangle. Okay, palakihin natin yung right triangle na yan. Ito. Itong right triangle na to ay ito. Ito ang ating radius. Okay. Ito ay x over 2 dahil ito ay hinati sa gitna. Ito ay x, di ba? Nahati yan sa gitna, kaya x over 2. Ayan. At ito naman ay y. Tama lang. At ito ay nahati rin sa gitna, gawa ng ito ay nasa center. Kaya x over 2 rin. Okay. Ito naman ang ating angle. Dito tayo pro-project ng angle. At gamit itong triangle na to, ay pwede natin mahanap ang area ng ating cross. Kaya simulan na natin. Okay. Kukuha muna tayo ng value ng ating x and y gamit ang SOHCAHTOA. Okay. Dito ay may x over 2 tayo. Is equal to r sin theta. So, ang value ng ating x ay 2r sin theta. Sa ating y naman ay meron tayong y plus x over 2. Y plus x over 2 is equal to, ito ay cosine theta. So, r cosine theta. Or y is equal to r cosine theta minus x over 2, where the value of x ay 2 r sin theta. So 2 r sin theta, 2 over 2 is 1. So ang value ng ating y ay equal to r cos theta minus r sin theta. At dahil may value na tayo ng x and y natin, we can now solve for the area ng ating cross. So, ang area natin ay equal to x squared ay 2r sin theta raised to 2 plus 4 multiplied by x, 2r sin theta multiplied by y na basa dito sa ating area. So, r cos theta minus r sin theta. Okay, sa part na to, i-simplify lang natin para mapadali ang pagde-derive natin ng ating equation. So, a is equal to, we have 2 squared ay 4 by r squared sin squared theta plus 4. Ito ay 2r sin theta multiplied by this. So, r squared cos theta minus, we have 2r sin theta at r sin theta. So, 2r squared sin squared theta. Okay, factor out natin 4 dito. We have a is equal to 4 r sin theta squared plus 2r squared sin theta cos sin theta minus 2r squared sin theta, I mean sin squared theta. Okay, meron tayong subtraction dito. We have this part at ito. So, ang area natin ay equal to 4. Okay, negative 2 plus 1 ay negative r squared sin squared theta plus, okay, meron tayong 2 sin theta cos theta. Ito ay double angle formula na equal to sin 2 theta multiplied by r squared. So, gamit itong area na ito ay pwede na natin isolve ang value ng ating theta. So, we have area is equal to 4r squared
we have sine 2 theta minus sine squared theta. Okay. I-derive na natin, we have dA over d theta is equal to 4 r squared, a constant. Okay, ito ay cosine 2 theta, derivative of 2 theta is 2, minus, we have 2 sine theta, derivative of sine ay cosine theta, derivative of theta ay 1. So, meron na naman tayong identities dito na 2 sine theta cos theta, parang kanina lang. So, dA over d theta is equal to 4 r squared multiplied by 2 cosine 2 theta minus, we have sine 2 theta. Let dA over d theta is equal to 0. I-multiply natin ang whole equation natin into 1 over 4r squared. So, tayo makakancel, mapupunta rito. 0 over 4r squared ay equal to 0. Okay? Bali, ang nangyari ay 2 cos 2 theta is equal to sine 2 theta. Okay? Multiply the whole equation into 1 over cos theta. Cos 2 theta. Cos 2 theta. So, ito ay magiging 1. Ang natira ay 2 is equal to sin 2 theta over cos 2 theta ay equal to tangent 2 theta. Tandaan, ang hinahanap natin dito ay ang angle. So, ito ay arctan 2 is equal to 2 theta over 2 para ma-divide itong 2 over 2. So, ang angle natin ay equal to, we have arctan 2 over 2 ay 31.71747441. Okay, take note na kailangan ilagay lahat ng digits na lumabas sa ating calculator para masigurado nating tama ito. Since meron na tayong angle, we can now find the value of our area. Okay, we have area is equal to 4 r squared multiplied by sine 2. Ang theta natin ay 31 multiplied by 31.7174. Okay, minus, we have sine squared theta, squared 31.717474. And so ang sagot natin dito sa part na to ay area is equal to 4 r squared, and we have 0.6180339887. Okay, then multiply this part sa 4. Ang area natin ay equal to 2.4721359555. Okay, don't forget the r squared. Ito ng area ng ating cross. Okay, at dahil decimal point ang lumabas, i-check natin sa likod ng ating libro kung tugma nga ba ang ating sagot. Okay, we have exercise 4.2 number 25. Okay, ang answer dito ay 2 multiplied by square root of 5 minus 1 times r squared. So, ito ay 2 square root of 5 ay 2 multiplied by square root of 5 minus 1. Okay, ito ay 2.472135955. Ibig sabihin, ito ay tugma. I hope na nakatulong itong video na ito, at kung may mga katanungan man or corrections regarding to this video you can ask in the comment section. At huwag nyo na rin kakalimutan mag-like, share, and subscribe, at i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future uploads natin.